Ang dalawa sa pinakasikat na komedyante at host sa Pilipinas ngayon na si Narayan Bang at Melay Cantiveros. Ano nga ba ang naipundor ng dalawa bilang mga artista sa bansa? Alamin natin kung saan napupunta ang kanilang kinikita sa showbiz mula sa kanilang bahay, sa sakyan, negosyo at network worth ngayon taon. Ito po ang Kambal TV, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para sa mga bagong video gaya nito. Siya si Mali Cebunoyog Cantiveros Francisco, kilala sa pangalan na Melay Cantiveros. Siya ay ipinanganak noong April 6, 1988 sa General Santos, kina Dionysio at Virginia Cantiveros. Pangatlo siya sa apat na magkakapatid, at nag-iisang anak na babae. Nagtapos siya sa Mindanao State University General Santos, kung saan siya ay isang aktivista at miyembro ng isang Social Democratic Party. Sumikat siya noong 2009, matapos manalo sa Pinoy Big Brother, Double Up. Noong 2015, nanalo din siya sa unang season ng Filipino version ng Your Face Sounds Familiar. Halos hindi makapaniwala ang kapamilya TV host comedian na si Melay na isa siya sa nagwagi ng Best Actor Award sa Asia Artist Awards 2023. Si Melay ang katangi-tanging Pinoy na pinarangalan sa nasabing kategorya, kasama ang ibang South Korean stars. Kinilala din si Melai sa kanyang galing sa pag-arte, kaya naman nanalo din ito ng ibang mga awards gaya ng Cosmopolitan Awards, Global Awards for Outstanding Executive, PMPC Star Awards for TV, at maraming iba. Ikinasal siya kay Jason Francisco noong December 9, 2013 habang dinadala niya ang kanilang unang anak. Meron silang dalawang anak na babae na sina, Amelia Lucille, at Stella Rosalyn. Ipinasilip din ni Melay ang kanyang bahay sa Jensen. Ayon sa kanyang asawang si Jason Francisco, ang kanilang bagong tahanan sa Jensen ay nagpaalala sa kanya ng kanyang childhood home. Bata pa daw si Melay ay sanay na tumira sa ganitong bahay na isang malaking bahay kubo. Sa house tour, ipinakita ni Melay ang iba't ibang bahagi ng bahay kabilang ang sala, dining area, kwarto, altar area, kusina, at iba pa. Ibinahagi ni Melay na ang paboritong bahagi ng bahay nila ni Jason ay ang kanilang dining area. Bago pa yan ay may nauna ng bahay si Melay sa Mindoro. Noong March 2017, nag-post ang mag-asawa sa kanilang social media ng ilang larawang kuha sa blessing ng kanilang dalawang palapag na bahay na ginanap sa parehong araw. May-ari din si Melay ng house and lot sa Binangonan, Rizal na isa sa mga premyo na natanggap niya bilang nagwagi sa Pinoy Big Brother Double Up noong 2010. Mayroon naman mga ordinaryong sasakyan si Melay, binigyan ito ng isang mamahalin sasakyan ng kanyang asawa na si Jason na isang Ford Ranger pickup. Bukod sa kanilang bagong tahanan at sasakyan, ang mag-asawa ay may unang negosyo din, ito ang ang pagtitinda ng bigas. Siya ay nag-umpisa din ng food business, inilunsad siya bilang kauna-unahang endorser ng Adobo Connection sa SM North EDSA sa Quezon City. Inihayag din niya na nagpasya siyang mag-franchise ng tatlong outlet ng lumalaking restaurant chain. Naniniwala si Melay na dahil sa pagiging affordability at kalidad nito, ang pagkakaroon ng sariling adobo connection restaurant ay isang magandang investment para sa kanya at sa kanyang lumalaking pamilya. Tulad ng ibang celebrities na nakipagsapalaran sa food business, alam ni Melay na hindi forever ang show business at kailangan niya ng solid fallback plan. Marami din naman mga endorsements si Melay, kabilang na dito ang mga malalaking brands sa Pilipinas. Walang nakakaalam sa totoong halaga ng net worth ng komedyante, pero ayon sa ibang source ng mga site, ang kanyang net worth ay nagkakahalaga ng 3 million dollars, o 175 million pesos, pero kapag pinagsama-sama ang mga kinikita nito sa lahat ng kanyang social media, mga endorsement, negosyo, investment at bilang actress at host ay malamang nahigit pa sa 3 million ang net worth nito. Si Melai ay kilala sa kanyang magaan na pag-uugali, nakaka na katatawanan, at pinakawakist facial expression sa Philippines showbiz. Siya si Bang Hyun Sung, kilala sa pangalan na Ryan Bang. Siya ay nag-iisang anak, na ipinanganak noong June 16, 1991 sa Seoul, South Korea kina Bang Do at Shin Mayong Ipinanganak siya sa isang mayamang pamilya, kasama ang kanyang ama na kampyon sa billiard player na nagmamayari ng tatlong billiard center at isang dating government official, ang kanyang ina ay isang simpleng may bahay. Napakasarap ng buhay noon para sa kanila, hanggang sa ang South Korea ay tinamaan ng matinding krisis sa pananalapi mula 1997 hanggang 1998, na tuluyang bumagsak sa kanilang kabuhayan at humantong sa hiwalayan ng kanyang mga magulang. Pinili niyang tumira kasama ang kanyang ina, na nag-alaga sa kanya ng mabuti habang nakikipag din ng mga kakaibang trabaho para lamang matugunan ang parehong pangangailangan, ngayon ang kanyang ama ay nagmamaneho ng taxi sa South Korea. Pinabalik siya ng kanyang ina sa Pilipinas dahil mas magiging mahirap ang buhay niya sa South Korea at ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa isang internasyonal na paaralan habang nakatira sa bahay ng isa sa kanyang mga kaklase sa Leverisa. Hangang-hanga sa kanyang katatawanan sa tuwing may talumpati siya bilang presidente ng Student Council. Si Ryan ay isa sa ilang mga Korean expatriates na tanyag na lumabas sa telebisyon sa Pilipinas. Sumikat siya sa Pilipinas sa pamamagitan ng reality show na Pinoy Big Brother, Teen Clash 2010, kung saan nagtapos siya bilang first runner-up. Isang dating guest judge sa variety show ng ABS-CBN na It's Showtime, naging isa si Ryan sa mga regular host mula noong 2012. Siya din ang pangunahing host ng reality show na Dream Maker. Nakabili na umano ito ng sariling niyang kondo at buong palapag umano ang nabili niya. Wala naman na balitaan na may mansion nitong si Ryan. Mayroon din Hyundai Grand Sterex si Ryan, ayon sa Top Gear Philippines, Buyer's Guide, ang presyo ng 2019, model ay mula isang milyon tatlundaan at naput libung piso hanggang dalawang naraan at tatlumput walung piso. Ilan sa mga business ni Ryan ay sarili niya at ilan naman ay may mga ka-business partners siya. Nag-ipon daw muna ito ng sampung taon bago nakapagbukas ng malalaking negosyo. Noong 2020, sa pagsarado ng ABS-CBN, ay naisipan ni Ryan na magkaroon na lang ng sarili nitong negosyo, ang kanyang unang negosyo ay ang job kimchi na recipe mismo ng kanyang ina na pinapadala niya sa mga host ng It's Showtime hanggang dumami ang bumili. Nang maglaon, naisipan ni Ryan na palawakin ng kanyang negosyo at sinimula ng dukap na nag-aalok ng iba't ibang Korean rice bowl, inspired naman ito sa kanilang mga bonding na mag-ama. Dahil ang kanyang unang dalawang negosyo ay konektado sa kanyang mga magulang naisipan ni Ryan na magbukas ng isa pang negosyo na magpapakita ng kanyang interes. Mukhang nasiyahan si Ryan sa pagmamayari ng maraming negosyo na sinimulan niya ng isa pang pakikipagsapalaran sa unang bahagi ng taong ito, isang tunay na Korean fine dining restaurant na tinatawag na Paldo. Noong February 2024, binuksan ni Ryan ang kanyang Korean cuisine restaurant, ang Paldo, ang site kung saan niya unang ipinakilala ang kanyang kasintahan, mula noong August 2023. Noong March 2024, ang Mexican themed Chesta Horse Ata Cafe, ang unang Horse Ata centric coffee house na binuksan sa 33 Scout Santiago, Diliman, Quezon City. Co-owned ito ni na Ryan at Huyong, na nakatira sa Ayala Alabang at nagtatrabaho sa isang advertising agency. Tapos, sinabi pa niyang naglalagay siya ng mga negosyo dahil gusto niyang bigyan ng trabaho ang mga Pilipino. Ang mga negosyo ni Ryan ay ang kimchi, Korean restaurant na Dukop, at hair salon na Morido Art, at ang Paldo. Maraming mga malalaking brand din ang nagtitiwala kay Ryan sa kanyang mga endorsement at commercials. Walang nakakaalam sa totoong halaga ng net worth ng host pero ayon sa ibang source ng mga site, ang kanyang net worth ay nagkakahalaga ng 6 million dollars o 350 million pesos kasama na siguro rito ang pinagsama-sama na mga kinikita nito sa lahat ng kanyang social media, mga endorsement, mga negosyo nito, investment at bilang host sa It's Showtime. Ibinahagi din ni Ryan ang paghihirap na pinagdaanan niya at ng kanyang pamilya ay nagtulak sa kanya sa kung nasaan siya sa kasalukuyan at naging inspirasyon sa kanyang pagmamahal sa sambayan ng Pilipino. Ang landas at multikultural na pamana ni Ryan Bang ay naging mahalaga sa paghubog ng kanyang kasikatan at kagandahan bilang TV personality sa Pilipinas at sa South Korea. Naakit niya ang mga manunood sa kanyang hindi nagkakamali na comedic timing, linguistic prowess, at ang kanyang kapasidad na tulay ang kultural na agwat sa pagitan ng dalawang bansang ito. Ang matagumpay na salaysay ni Ryan Bang ay tumatayo bilang isang beacon ng pag-asa para sa mga namumuoong entertainer na nagpapakita ng impluensya ng talento, katatagan, at cross-cultural exchange. Magaling humawak ng pera sina Melai at Ryan, at alam nila kung paano ito palalaguin. Parehong magaling ang dalawa, lalo na sa larangan ng kanilang pagiging celebrities sa Pilipinas lalo na ngayon na mayroon silang sariling pamilya, lalo na't si Raya na malapit na din ikasal. Kung mayroon mali o kulang sa mga nabanggit, ay maari nyo itong itama sa comment section. Salamat!